Ah. Dadali ka na. Ganda ng pakulo to. Ang tulad eh. Ang solid ang place. Pag-alis ko lang. Ang ganda na ng kapit ng transmission. Kakatayo na yung baboy. Saan? Ilan ang ano natin takbo? 80. 80, 90. Pan Oo nga, 80 pa naman eh. Sulit na ito. Ano mayroon nito? Malayo-layo na tong biyahe namin. Papunta na to Kalaka. Kalaka na yata eh. Oo, Kalaka na to sa kapit. Kalaka. Marami pa to fuel. Dahil pa. Nagpunta ba?